at Judie's house. Judie's house. And this is Ella. Hello. Hi. And this is Judy. Hello. Hi na hello. Hello. And this is Ninang Aubrey. Ang tabo. Salamat Salamat, Besha. We are here to create Gimbap cooks for today. Let's start. Let's get it. Hi. Tutulog na siya. Nakakita ng camera. I-vlog ka din? Let's vlog, Ella. Anong gusto mo? Anong gusto mo sa Baby shark baby shark Papa. Hindi na baba. So, ito na. Meron kami ng tuna gimbap. Tuna gimbap? Yep. With ham. Kasama ka sa akin. Huh? And, andito yung mga ingredients. Ay, hindi pala. I-start na po si Ate Girl. May bibig Tuna, sa baka. pickled radish, egg, Grabe ang bango. Para akong nakaano. ham, and Yung ano yan, sesame. Sesame oil. Tadaanan! Tapos, egg. Tuna. Sa akin yan. Kapal. Nagagawa ako. Kutsara na lang natin. Si Ate Jana rin ba gagawa? May balik na. Okay. Oo, kutsara ko yan. Okay. Dalawa kayo gagawa. Eh, isa lang yung roll eh. Ay, ganun. Yan. Sige, kamay lang ni Ate M. So, happening now, tuna gimbap. So yun, nalagay na po namin ang everything. Kasi hindi ako makapaghintay. Tapos, okay na? Yes. Start rolling. Yan. Go, Beshi. Walang dumidikit. Ang taba nung gimbap ko eh. Kasi suba ako. Ay. Lumabas yung ano. Ba't kasi ang laki ng itlog? Ay, sorry na. Kainin na yan. Tanggalin, hindi. Tatanggalin. Wait na. There. This is just a test run. Test run lang. Oh my gosh. Practice lang to, guys. Lagyan mo ata ng, nilagyan ng oil yan, di ba? Oo, sa dulo. Para, black siya. Nalagyan ng rice dito sa dulo. Parang Ginawa nila- paste. Oo, parang paste.
may secret ingredient yan, guys. Pero hindi namin i-share kasi nga, secret ingredient. Ang taba, bes! Ba't ganun? Okay lang yan. Hindi siya naglalak. Hindi naglalak! Fail ang putik. Wait lang. Ay! Ano ba yan? Bakit naman fail naman yung gimbap natin? Practice lang to, guys. Lagyan mo na rubber band. Don't try this at home. Yung rice is hinaluan namin ng sesame oil. Korean sesame oil. Wow. Emphasis on the Korean. Hindi ko kasi mabasa. So, Korean siya. Korean. Sa Korean. I therefore conclude Korean siya. Pagkatapos, egg na ba? Hindi pa alam. Egg na. Hindi pa alam gagawin. Ikat mo muna kaya ng square yung egg para hindi Oo nga. lagpas-lagpas. Para hindi nakuha ako na. Ah, sige. So, we're gonna cut the egg square. Ako na lang. Kaya sabi ni Judie, sabi ng guest natin. Excuse me po. Baligtad eh, no? Tayo yung nakikiano din sa Tayo bahay yung nila. guest. Tayo yung guest. Nagulat si ate, hindi siya pala yung guest. Gulat. Hindi ako informed. Nakakahiya Kami naman. pala yung nag-crash dito sa bahay. Bahay niya to eh, guys. Hindi ato sa spam. Ano sa spam? Ano kung tawag dito? Pero kayo lang. Korean spam. Korean spam, kasi hindi ko rin mabasa. Ang sarap ng itlog. Itlog pa lang yan. May mga background sounds talaga. The main ingredient, Diyos. tuna. Tuna. Korean tuna. Kaya pala Hindi mo rin tuna. mabasa. Char, century tuna lang to. Hindi mabasa. Aubeng nga. Ito. Para sa amin na hindi maka-afford ng totoong tuna. Canned tuna. Para sa hindi po maka-afford ng totoong tuna. Let's try century tuna. Pero baka food. Actually, yung buo kong ginagawa namin, test lang talaga lahat. Prank. It's a prank. Prank po sa pamilya namin. Lalagyan pala ng sili. Titikim eh. Ito na ba yung dish? Ang sarap niyan. Tikman ko na. Lasa nga tsara. Hindi. Crap. Masarap pa siya. Mas masarap pa sa tsara. This is Korean radish. Kasi hindi mo yung mabasa. Sharp yan. Saka nasa loob kasi ng Korean store. Kaya Korean radish. Ano gagawin nga? Okay, so here we go, guys. The moment of truth. Ay, naku na ito. Check. The moment of truth. Nagugas ako ng kamay, ah. Kaya Wala ano naman dyan? na-judge siya. Huwag kayo mambash. Gugas kami kamay dito. Galit. Gusto mo Gusto nakamas nyo. pa eh. Mababash tayo dito. Nagpa-rapid testing kami bago kami pumunta dito. Ito yung ano dyan. Sobrang bilis, wala pang result. Rapid. Sobrang bilis ng test, wala pang result. Kung gusto nyo, gayahin nyo kami. Wala kaming pake. Ayun pa gaya, guys. At wala kang pake. Sa Aubrey yun. Malamang. Ito yung matapang. Yung wala kayong pake. Naraahinin ko kilay nyo. Grabe. Walang kila yun, di ba? Oo, walang kilay. Hi, kami yung parera girl. Hindi naman inaano eh, no? Ay, ano mga video dyan?
Pause pa naman si Aubrey. Babagay yung boses. Oo, ganun nga. So, what do you think, guys? Successful or not? Ay, may ano Yes, daw, Ella. may nakikiano. Ayun o. Hi, baby girl. Ella! Nawala sa video. Sila pa. Naku po. Siya daw una. Sa daw na titikim. Mama D. Wait lang. Say hi to the camera. Wait lang po. Wait lang. Lumampas po siya. So, ikakat ko din to. Yung lumampas, ikakat ko na. Okay, nagsasalita siya mag-isa. Sino? Sino ba? Ako ba? Yung baby o Ako ba o si Ella? Anyway. Grabe. May ginawa akong aso. Ito gusto ko. Boom. Mukbang pala. Tapos, ikikemerit ko na. Hello, it's a fail. Kunin kita. Sige. Isasempre sa BM ko na siya. Sorry. Ate Di, akala ko kay Ella yan. Yung pagkain niya. Kita-kita sa camera siya kumain eh. Eat na tayo natin. So, dahil wala na tayong egg, papakin na natin. Papakin na natin. Pwede po. We, yan lang. Ano ba? Sige, kakainin ko na. Ano yung tunang? Luto tayong egg para... Papakin na tayo. Yum. Naging mukbang na. Ella. Mukbang. Harap. Sharp yan. ASMR. Dito yan, oh. Yung mga noodles. Baboy. Gumagaya tuloy si Dabi. Sali ka? Kaya ka lang. Masarap yung egg. Ha? You want to try? Gimbap bang tawag dyan? Para tumigas. Ito kumain na oh. Hindi, sa baby ko. Sa baby. Wey, sa baby. Uy, sa baby. Sa baby pa talaga. Tingin nga ng baby. Kaya na baby. Baby girl, eat na me. Baby girl, eat na you. Come here, baby. Kunyari lang tinatawag mo sa baby. Pero hindi pala kasi. Kunyari, Ella, dito ko Hindi mo lalaman. chiki. Ella, hi. What? Pwede na. Tingin. Patikim nga. Ay, nakalas. Ganyan lang pala sa Ay, dapat. sige, ganyan natin. Bibidyoan ko lang. Picturean nyo yung maganda. Wala lang tayong kulay green pero pwede na yan. Kunyari naging okay na siya. Oo. Picturean mo muna. Okay siya, oh. Ayan. Hindi yung Ella, sana kasi. Ella, oh, eat na tayo, oh. Hindi yung sana kasi. Ang arap ng tuna. Wala naman tayong dinigdig. Eh, di yung egg yan. Hindi, ganun yan talaga yung tuna. Century tuna, maalat talaga. Legs on oil. Okay, guys. Yung dalawang nagpa-vlog, mukbang ang ginawa. At mukbang na. Mukbang of ingredients. Sumuko na sa paggawa, kain na. Kasi maano eh. Pagka-try ko yung isang knife. Baka kasi ito.